Kuan ko guys, ako plants, magplanting ko karon, then like fruits and herbs. Ang ating saksak. Mga ano siya guys, mga cycle sa coffee shop sa mga gamita. Marami is mga cycle to sa mga tanong na wonder mo guys, nung nakasilid lang po nag-open. Herbs ni siya guys. Parang guys.
watching. Ang ganda ko itong hili guys ba? Yung tag mga herbs guys. Kita ka silipin ang mga synthetic drugs kay makaayos siya guys pero naa siya yung side effect. Ang herbs man god kay wala siya side effect. So ang effect niya maayo ka, nakita ka. Ito guys, gamay yung pattern kasi so ito na guys kaya kung siya transfer so kung sa wala pa mo kay mga mineral water mo doon po cycle lang ako guys na tumupag sa gusto ko sa guys para na siya bulo. Thank you for watching guys. Kung sa Tagalog daw kuno ni guys kay di lang baka sa amo adri Bisaya ay Ilipante Tambanes guys. Ang ginagawa bird. Kaya dili mo sa city guys wala kay sa province nila. Kaya ako lang nagsintaw niya. Asa ako kung dali na yan. Ayaw ko may lista ko. Di ako na may ikuan. Hindi lang magamit ang mga ikuan. Tarang. Wala ano sa mga dito. Hindi machine niya ba ka na? Wala mo na din yan. Hi guys. Bisa. Asa na wala po niya. Kira ni sa liter guys. Kanin na habilin guys. Ako muna i-boil. Mainit ko tea. So next na po guys. Sige po, ano po di ako paano? Ako hindi rin ka matot, magkano ka ano? Okay na na niya. Oh, nandiyan niya ka no? Ito pa, ano?
Oh, wala na. Oh. Oh, Kanang kung namoy mga kuan diha, mga recycle, galay manggod ko. Mga recycle ba hatag gusto. Hindi kaya kuan na kita ako sa. Ano yung pinsan mo rin? Huwag mo alam. Yan sila. Ikaw din doon yan. Ayun. Wait ko. Masih punya kita. Ito, okay. Sige, ito ang Hi guys. Busy atong binyaran guys. Ay. Sige na.
Ato sa nabubuan guys para di malaos. Baboy pe! Ay, mga na niyo. Ano? Mga na niyo. Ay, mga na niyo. Kulit din. Ano mo kulit? Pwede ko? Buang ka. Wala ko tinawag din eh. Sudah pasok dito. Lagyan na pa nga niya. Mula sa dito. Sino doon dito? Pati na ako. Dito tayo kapalog dito. Dito tayo katarang mga ka. Kaya mga ano tayo kung ano buhawan. Kung aturas ka muna. Sikat ka na. Ipang nga na ito sa emoji rin. Ikaw, kahoy. Ikaw, sige ito. Sinaktan. Taros sa balok. Tapos mo. Tapos, ano yung kumita ko kayo. Ini guys, akan di-transfer guys. Mga recycle rin siya kung ano mga sa coffee shop. Isang gamit. Dapat nila ako ito plan, huwag charge. Recycle ni siya guys. Kita mag-inartig guys ang ato ama. Ini guys sa side lang guys para dili ganun siya kung madugay sa tuuli guys. Nanay time jud ba na paadlaw sa uli guys. At least nasi reserve ba. Mahurot lang water guys. Ang galing ang part guys, hindi siya mauwan lang guys.